Ayan, Mega Love, shout out. Thank you so much. Ayan, meron na tayong mic. Sana wag magluko ang ating mic ngayon. Sana makisama. Sana makisama yung ating mic. Makisama yung ating mic. DBN Lalabs. Ayan, medyo late ako ngayon sobra. Kasi inayos ko pa yung mic. Sana wag magluko, Diyos ko. Inayos ko pa yung mic. Inano ko lang yung computer. In-update. Kaya siguro pa na nawawala palagi yung ating sound. Sana makisama siya ngayon. Ayan, good morning host, Lalab DBN. Wala pa tayong harang. Ayan, okay lang yung mic mo, magluko host, wag lang. Tama. Tama. Yan mo na yung asawa na yun. Malayo. Ayan, Hera, Mega Love, shout out, Hera. Ayan si Hera, nagbaba ng bahay, Hera. Debian, thank you so much, Lalab, napatawa mo ko, ha. Okay lang magluko yung mic, wag lang yung asawa. Ayan, Debian, nagbaba ng bahay, Debian. Sana makisama siya ngayon. Hera, Mega Love, shout out, Lalab, Hera. 85 pa naman. Kaya na siya mag-charge. Ayan, 2 million in the house. Mega Love, shout out. 2 million. Ayan. Kape tayo. Tapos na ako, Lalab, magkape. Gatas nga yung ininom ko eh. Tapos na, Lalabs, kanina. Habang sign in. Nag-inom ako ng kape. In-update ko lang yung aking in-update ko lang yung laptop ko. Kahapon ayaw gumana, di ba wala ng mic? Sana ngayon makisama siya. Ayan. Ayan, Sushi Boy Vlog. Mega Love shout out. Oh, good morning. Oh. Sushi Boy, good morning. Mega Love shout out. Ayan. Hera dan sa'yo, tamsak na lang from DBN Vlogs. Hera Lalas, pasuklan na lang si DBN dan sa'yo, salamat. Sushi Boy, Mega Love shout out. Ayan, may harang na. Kanina wala. Tulad ng isang ibon.
Hera Lalabs, ayan, napakaganda lalo na pag ganito kagandang host, maganda ka pa sa morning host. Ayan, salamat Lalabs. May pabiro-biro pa si Suchi Boy. Salamat Lalab, good morning, good morning, good morning. Ayan. May pabula-bola si Suchi Boy. Madam Gulay, Migilab shout out, Madami Gulay, Tusok host. Ayan. Lalab Migilab shout out. Kaya nga lalo pang ngumungiti si host. Ayan, salamat Lalab. Hi. Kitang-kita sa sikat ng araw ang iyong kagandahan, host. Ayan. Dami talaga yung ano ni ano. Kumikinang. Para bang kristal. Ayan. Padami, hindi ko napatay. Totoo yan, host. Ayan, from Madami Gulay. Salamat, Lalabs. Ayan, salamat, salamat. Ayan, tamsak sa'yo, host. Salamat, Suchi Boy, sa patamsak. Salamat. Ayan. Bang umaga, bagong pag-asa. Tama, tama, tama. Diba yun? Tama. Ayan, 5 million in the house. Migalab, shoutout, 5 million. Sana makisama yung ating mic. Ayan, 5 million in the house. Mga lalas, maglablaban kayo dyan. Maglablaban, magmahalan. Ayan. Yung ating listahan. Ayan, L3 Lalab, Migalab, shout out, L3. Thank you so much, Lalab, L3 Lalabs. Good morning, Philippines. How are you, L3 Lalabs? Ayan si L3. Hello, everyone from L3. Suchi Boy. Ayan, palablab po ako nakapin. Palablab po nakapin. Ayan, 4 million in the house. Migalab, shout out. 4 million. Sorry. DBN Vlogs done from L3. Ayan. D4J Official present. Migalab, shout out. D4J Official, Migalab, shout out. Ayan. Ibang lahi po yan si L3. Yes. Ibang lahi si L3. L3 is not a Filipino. Is from other country. Ayan. OTW from DBN. Ayan. 6 million in the house. Migalab, shout out. 6 million. Ayan. 6 million. Thank you so much. 6 million. Dun muna kain na kayo dang. Migalab, shout out. L3 from Suchi Boy Vlog. Ayan. L3 from Washington, D.C. Ayan mga lalabs. L3 is from Washington. Dan L3 from Debian Vlogs. Ba't ang bilis niya magluto da? May magic ata si Buya. Ayan, 5 million in the house. Migalab, shout out, 5 million. L3, dan na si Lalabs, DBN. Hazumi Vlog, Tamsak, Idol Host, Dating Dikit, Hazumi. Ayan. Hazumi Lalab, Migalab, shout out. And jaketan kita lalabs. Check ko rin kung nakadikit ako sa'yo, Hazumi. Dating dikit ko na yan. Ayan. Dating dikit ko na main ko kay L3 from Suchi Boy Vlog. Ayan. PM ako ate from Mark Ligaspi. Nag-PM ka ba? Hindi ko pa nabasa.
Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. 3 million. Hindi mo nabasa at hindi pa ako nagbukas. Hasumi Vlog, Miguel Love, shout out po Hasumi. Ayan. Kahapon. Ay, ikaw ba yung humingi ng 100? Hasumi Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Miguel Love, shout out. Oo. Ba't wala kang work? Ano, Mark Ligaspi? Wala kang work? Palambing po from Suchi Boy Vlog. Ayan. Lambingin natin si Suchi Boy Vlog, mga lalabs. Lambingin. Hasumi Vlog. Ayan. Alex Tampol Vlog, Miguel Love, shout out lalabs. Yahoo. Ayan. Alex, salamat lalabs sa iyong patamsak. Salamat sa patamsak dyan, mga lalabs. Ayan. Alex Tampol Vlog, nagbaba ng bahay. Alex. Ayan. Palablab po ako nakapin, mga lalabs. DBN. Ayan. Lablabin po natin nakapin. Wala aral-aral pa. Nag-aaral ka pa. Hasumi Vlog, ayan, nagbaba ng bahay, Hasumi. Hasumi Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shoutouts, million. Ayan. Thank you so much, 6 million in the house. OTW sa nakapin from Hasumi Vlog. Ayan, DBN lalabs on the way si Hasumi Vlog sa bahay mo. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shoutouts. Lalabin nyo ako, lablabin ko din kayo. Ayan. From DBN Vlogs. Mahal ko. Tamsak dikit sa nakapin, idol host. Ayan, DBN. Pabalikan na lang si Suchi Boy Vlogs. Ayan, Dan, si Suchi Boy Vlogs sa'yo, lalabs. DBN, pabalikan na lang, lalabs. Europe Classic Travel mo, Miguel Love, shout out, lalabs. Tamsak, Dan. Ayan. And salamat sa patamsak mo, European Classic Travel mo, lalabs. Salamat. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out, 6 million. Samayin ko na lang po ang balik from Suchi Boy. Ayan, lalabs, DBN, samayin na lang daw yung balik mo, lalab. Hasumi Vlog, dan sa'yo from DBN Vlogs. Ayan, Hasumi, dan si DBN sa'yo, lalabs, pabalikan na lang din. Ayan, Mark Ligaspi, nagbaba ng bahay. Ano ba yung bahay ni Mark Ligaspi? 353. Baby pa. Baby pa yung bahay mo, Mark. 300 pa lang. Champion Nash, Miguel Love, shout out, Champion Nash. Ayan, Mark Ligaspi, nagbaba ng bahay. Mark Ligaspi. Dan Suchi Boy from DBN. Ayan, Suchi Boy, dan sa'yo si DBN, lalabs. Mawi. Ayan, sa bumaba ko po, LS yung po yung main ko. Yung link po. Ayan. Sa kapatid ko yan. Ba't malaki na ba yung ano mo? Malaki na ba yung account mo? Ayan, 773 to 774 full pack DBN. From Rumi Vlog. Ayan. Rumi Vlog. Ayan, parehas lang yan.
Ayan, 5 million in the house. Mega love, shout out. Dan na po kayo nakapinmalan. Ito ba si Hera? Hera, nandito ka pa ba, Hera? Kung wala si Hera, si Madaming Gulay, Madam Gulay. Ayan. Sian Arda Love Eyes. Ayan, thank you, thank you. Sian Arda, mega love, shout out. Sian Arda, ayan. Dan na po from DBN Vlogs. Main ko mali yung nababa ko from Mark Ligaspi. Ayan, mali daw po yung nababa ni Mark Ligaspi. As Romy Vlog, thank you so much, lalabs. Has Romy dan sa'yo from DBN Vlogs. Ayan, Has Romy dan sa'yo si DBN lalabs. Opo, from Has Romy Vlogs. Oh, Maui, why you're crying? Ayan, 5 million in the house. Miguel Lab, shout out. Okay po, from Has Romy Vlogs. Magmahalan tayo mga lalabs from DBN Vlogs. Ayan, Josh Lopez. Good morning po, host. Josh, good morning, lalabs. Kumusta ka na? Ayan. Has Romy Vlog, hintayin ko lang, host. Ayan, from Mark Ligaspi. Okay, lalabs. Tamsak po from Josh Lopez. Ayan. Kumusta ka na, Josh? Naka 1K ka na. Has Romy Vlogs. Ayan, hintayin ko lang daw. Sabi ni hintayin niya. Gcash ko, inshallah lalabs. Wala pa kasing laman yung Gcash ko kaya di pa kita mabigyan. Ayan. Has Romy Vlogs. Ayan, nagbaba ng bahay. Bawal dyan maglagay ng number. Oy, Mark. Ayan, Josh, nagbaba ng bahay si Josh. Lablabin natin si Josh, mga lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Leo Des dito doon po ko. Migalab, shout out to you, lalabs. Leo Des dito doon po ko. Ayan. Thank you so much, Leo Des lalabs. Thank you for coming. Ayan. Give me likes, mga lalabs. Don't forget to give me likes. Thank you so much. Ayan, 5 million in the house. Migalab, shout out. Has Romy Vlog. Ayan, nakatuloy yung likod ko. Sorry, ayan, from Mark Ligaspi. Ayan. Leordis dito doon po. Huwag kang magsusorry sa akin. Lalag, wala ka namang kasalanan. Mawi. Ayan, 6 million in the house. Miguel Lab, shout out. 6 million. Ayan mga lab, 6 million in the house. Lablabin natin mga lalas. Maglablaban po tayo, magsuklian, magdikitan mga lalas dyan. Ayan. 5 million in the house. Miguel Lab, shout out. Ayun mga lalabs, yung aking mga member po, binababa po ni Nightbot. Kaya naman mga lalabs, lablabin nyo rin po yung aking mga member dyan na binababa ni Nightbot. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Thank you so much. Ayan, DBN. Ayan, BRLPS. Saray, hello friends. Good morning to all. Mega love shout out BRLPS Saray Lalabs. Thank you for coming. Ayan. I will give you now moderator. You have now moderator BRLPS Saray Lalab. Thank you so much. And now you can drop your link. Ayan. Leo this, thank you so much. Mawi, stop cry. Ayan, 4 million in the house. Migalab, shout out. Europe Classic Travel mo. Ayan, nagbaba ng bahay si Europe. Lablabin natin si Europe Classic Travel mo mga lalas. Nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan. Bicolanang Oragon po. Nagbaba po ng bahay mga lalas. Tamsak lang sapat na from Bicolanang Oragon. Ayan. Ako po yan sa Bicolanang Oragon mga lalas. Video ko po yan. Beka naman pa. Watch naman ako mga lalabs kahit 2 minutes lang. Sapat na. Ayan. Thank you so much.
Gutom na si Maui from Kino Bambang Panay iyak. Pinakain ko na yan, lalabs Kino. Sinubuan ko nga eh. Tamsak Dan. Why you crying, Maui? Ano po yung Maui ko? Isakat. Pusa po siya, mga lalabs. BRLP is Saray for Island Ski Vlog. Thank you so much. Ayan. DBN Vlogs. Ayan. Thank you. Why are you crying, Maui boy? Why are you crying? Gusto niya po kasing lumabas. Madam Ara, Miguelab, shout out. Alhamdulillah. Late ako nagilis. Wala kasing internet. 7:30. Like Dan. Ayan, pag si Madam Ara pumapasok, kinakabahan ako. Like Dan from Ara and Elos Vlog. 6 million in the house, Miguelab, shout out. Ayan, 6 million. Thank you, thank you, thank you. Diyos ko, makisama sana. Kapon, Madam Ara, nag-release ako. Wala, ano lang, isang oras lang, wala naman yung mic. Bad trip ako kapon. Ayan. Tamsak Dan po sa nakapinos from Jos Lopez. Ayan. Ayan, Debin, lalapasoklaan na lang si Jos. Tawa na naman si Madam Ara. Uy. Islandski Vlog, please visit my channel from BRLP Saray. J-Dog is in the house. Miguelab, shout out J-Dog. J-Dog Lalag, thank you so much. Hi everyone from J-Dog. J-Dog 1 part 3. Yes, BRLPS, you drop your link, Lalab, so that I will visit your house. Ayan si Josh, nagbaba ng bahay si Josh. Madam Jinky, Miguelab, shout out. Jinky Mulot TV, Madam Miguelab, shout out. Ayan. Jinky Mulot TV, Miguelab, shout out, Madam Jinky. Ayan. Harang, salamat po sa parang. Nandyan po ba si Madam Gulay? Suchi Boy, nandito ka pa ba, Suchi Boy? Nandito pa ba si Suchi Boy? Harang, salamat po, Madam Jinky, sa paharang mo po. Ayan. Nasa Pinas na ako ngayon, Madam Jinky. OTW from DBN. Ayan, Josh. OTW si DBN Lalabs. Ayan. Europe Classic Travel mo, nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan, Europe Classic, nagbaba ng bahay. O, dito pa ako, baba ka ng bahay, Suchi Boy. Oh my God, natumba na yung bilat. Dito pa ako. Tapos na kayo sa nakapin, mga lalabs. Tapos na po ba? Ayan. Dan Bicolana from Kino Bambam. Ayan, Kino, salamat, Kino Lalabs, Kino. O, ganda ng internet ngayon na. Kaya nga nakikisama siya, Kino. Diyos ko, wag niyong pansinin. Wag niyong pansinin yung internet. Kasi pag pinapansin, umaabuso. Dan Josh from DBN Island Vlog. From BRLPS. Yes, Lalabs. Suchi Boy ay nagbaba ng bahay si Suchi Boy. Baka mausog. Kaya nga, wag mong pansinin, Kino. Diyos ko. Katulad kahapon, isang oras lang ako nag-live. Kino. Pinansin kasi kahapon, bigla na lang nawala yung aking mic. So, sobrang asar. Nag-sign out ako. Pinasi sila. Yes po, Madam Jinky, nasa Pinas pa ako ngayon. Magpaano muna tayo ngayon, mag-relax. Magpalaki muna tayo ng ng katawan. Ayan, 8 million in the house. Miguelab, shout out. Ayan. Has Romy Vlog. Diyos ko, wag yung pansinin yung internet ko. Baka tayo mausog. Bigla na lang mag-shutdown. Biglang mawalan ng mic. Diyos ko, wag naman. Same here. 1 week na. Ayan. Enjoy vacation, Madam Jinky. Islandski Vlog. Where are you from? I'm from Philippines. BRLP is Saray. Right now, I am in the Philippines. Before, I was working in United Arab Emirates. Ayan. Champion Nash, nagbaba ng bahay. Champion Nash.
Ayan, Champion Nash, nagbaba po ng bahay mga lalabs. Hasromi Vlog, palablab po ako, nakapin po. Palablab guys from DBN Vlogs. Ayan. Suchi Boy po, nakapin, Suchi Boy. Ayan, lablabin po natin nakapin mga lalabs. Vacation ka lang, Madam Jinky. Ayan, Suchi Boy, may ano pala, silala mo, pala motovlog pala to. Namuni ka na ba Suchi Boy? Ayan, nasa bahay mo ako. Ano ba to? Ano ba to? Live stream mo pala to. July 15-5. Lala Mois. Di ko alam si Labs. Kasi di na ako nag-renew. For good ka, Madam Jinky. Mag-vlog ka na lang, Madam. Pakabit ka ng internet. Baka may internet naman kayo sa bahay nyo. Ako rin, Madam, hindi ako nag-renew. Pero siguro next year. Pahinga muna. Pahinga ka muna, Madam. Mag-enjoy ka muna sa Philippines. Namnamin mo yung init ng Philippines. Jinky Mulot. Dan sa'yo po from DBN. Malapit na yan kasi WH na lang po yan. Ayan. Di ko sure mag-stay ako or alis ulit CC Labs. Baka next year saan ka dito sa Pinas. Bicol po ako, Madam Jinky, nasa Bicol. Sa Kamsur po ako. Ayan. DBN, new video from DBN. Nasa ako ngayon, Bicol, Madam. Mag-ano muna tayo, mag-relax. Nananaba na tayo dito, sarap ng pagkain. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love, shout out. Mag-vlog ka na lang po, Madam Jinky. Delma Jenny, oy, Miguel Love, shout out to you, oy, Jenny. Delma Jenny, Miguel Love, shout out. Ayan, Delma Jenny, nagbaba po ng bahay. Delma Jenny. Lablabin po ang nakapin, Suchi Boy. Ayan, Suchi Boy, tamsak. Okay, ako naman nasa Kalamba. Akala ko around Manila ka lang. Oo, mga medyo mahirap ang net, mahina. Ako nga, Madam Jinky, minsan hindi ako nag-live. Ang hirap ng connection minsan, lalo na pag malakas ang ulan. Diyos ko, asahan mong walang connection. Ang hirap ng connection dito sa Pilipinas. Hindi katulad sa abroad na tuloy-tuloy. Lalo na pag maulan, wala na. Pag maulan, hindi ako mag-live. Kasi walang chance. Panay loading lang, masasaktan lang. Sige, DBN, connect. Ako sa'yo from Jink. Ay, buang mo yung buray na alaglag na. Delma Jenny, nagbaba ng bahay. Delma Jenny. Ayan. Parehas tayo CC Lab. So, kaya tinatamad ako. Kaya nga, Madam Jinky. Kaya yung aking WH ay bumagsak. Nasa 200 plus na lang. Kasi hindi ako nakaka-live ng maayos. Ayan. Ayan, Odon Demetrial Vlog, Miguel Lab, shout out. Bangas, good morning sis. Ayan. Patamsak po from Odon. Delma Egini, nagbaba ng bahay. For money po yan, WH na lang po kunin. Kimbot na lang from Suchi Boy. Bangas, stop crying here, oy. Sinong umiyak dito? Kayong umiyak dyan. Sino umiyak dyan? Huwag ka umiyak. Suchi Boy Vlog, Dan Dikit from Bigas, Madam Bigas. Miguel Love, shout out. Ayan. Delma Jenny, nagbaba ng bahay. Delma. Ayan, natamsakan ko na Suchi Boy, yung mo, lalabs. Yung iyong live stream, upcoming live stream. Bakit umiiyak?
doon. Ayan, nag-ikot-ikot tayo. Diyos ko, Panginoon, anong meron? Bigas Dan sa'yo, tamsak. Ayan. From DBN Vlogs. Ayan, Madam Vegas, Dan si DBN po, lalabs. Pasuklian na lang. Ayan, Delma e Jenny, nagbaba ng bahay. Delma. Nandito pa ba si Mark Legaspi, si Madam Gulay? Nandito pa ba si Madam Gulay? Wala na? Madam Gulay, nandito ba si Madam Gulay? Pang 777 sa'yo, Debbie. Thank you from Vegas 21 Mix Vlog. Ay, lablabin nyo yan si Vegas 21 Vlogs. Maraming tao sa kanyang LS. Ayan. Tamsak, dikit na po sa'yo, Vegas 21. Ayan, Merly D, 10. Merly D, may 10 mga lalas. Pwede kayong maglablaban. Pwede kayong mag-barter dyan, mga lalas. Ayan, Merly D, mega love, shout out. Kati ng ilong ko. Merly D, ayan, nagbaba ng bahay, Merly D. Ayan, Lala Mois, pangalawang dikit to, lalabs. Lala Mois. Suchi, thank you, Suchi, from Vegas 21 Vlogs. Merly D, dan sa'yo, tamsak from DBN Vlogs. Ayan. Ayan, Merly D, dan na sa'yo, lalabs si DBN. Pabalikan na lang, lalabs. Ayan, Lala Mois, pangalawang dikit. Madam Ara. Ayan. Ayan, upcoming LS po from Ara and Elos Vlog. Lablabin natin, mga lalabs. Ang bagal ng computer, Diyos ko. Ara and Elos, sa'yo, tamsak. Ayan. From DBN. Ayan. Ayan, palablab po na kapin. Ara Dan from Vegas 21 Vlogs. Ayan. Madam Ara Dan na daw po si Madam Vegas. Sir Suchi Boy Vlog full pack Dan, pasukli na lang si Josh. Ayan, Lala Mois or Suchi Boy. Pabalikan na lang si Josh, lalab. Dan na sa'yo, salamat. Harang ulit from Jinky Mulot TV. Ayan, salamat po sa Madam Jinky sa paharang. Ay, natatanaw. Ayan, tamsak dikit po sa nakapin from Suchi Boy. Ayan, Vangas, thank you, Tarad. DBN, 10 tayo. DBN, 10 daw kayo, lalabs, DBN. Ayan, from Merly D. Ayan, may 10 po si Merly, lalabs, palablab po. Pwede kayong mag-barter dyan, mga lalabs, kung meron kayong extra banana. Ayan, DBN Vlog, done full package from Ara and Elos Vlog. Ayan, mga palablab pa ako nakapin kay Ara and Elos Vlog. Upcoming LS po. Ganda ng lipstick ni Madam, red na rin. Ayan, Animo Lovers, lalab, biga love, shout out. Animo Lovers. Ayan.
Ayan, si Animo po nagbaba ng bahay. Animo, pwede po patamsak at iwala ng bakas from support team. Ayan. Animo lovers, dan sa'yo from Jen Channel. Jen, mega love shout out. 10 ba, di ba? Ayan. Ayan, 10 daw ba kay Merly D? OFW ako, mega love shout out. Animo Dan from OFW ako. Jen Channel Dan from Vegas. Ayan. Mega love shout out po from The King. Mega love shout out. Ayan. Patamsak iwan lang po ng bakas. Salamat from The King. Ayan. Patamsak Primer Kulalab. Salamat from OFW ako. Jos Lopez tamsak dikit na. Ayan. Wangas Dan from Jen Channel. Bahay, di ba? Bahay. From Merly D. Hosh, you look prettier more today. Look like Angela. Thank you. Animo lovers. Nagbola pa. Ayan. OFW ako, OTW from Animo lovers. Ayan. Jen Channel, dan daw si DBN sa'yo lalabs. Ayan. Si DBN nagbaba ng bahay. Ayan, Suchi Boy. Salamat po, Suchi Boy. From Josh Lopez. Ayan, maraming salamat. Mga lalabdan na po ba kayong magtamsak sa nakapin? Ayan, Ara and Elos Vlog. OFW ako, wait lang lalabs ha. Tamsakan mo muna si Ara lalabs, si Madam Ara. Yung pisngi mo, kakulay na ng spaghetti, strap mo ang ganda. Ah! Naka-orange lalab, orange. Malinaw nga talaga ngayon yung aking malinaw aking ngayon live. Minsan kasi pangit, hindi nyo nakikita. Ay. Kasing kulay ng strap, ayan. Terno, yes, nakaterno lahat. Ayan, The King patamsak, iwala ng bakas, salamat po. Bigas 21 Mix Vlog and Vangas, Jos Lopez, dan si The King. Patamsak po ako nakapin mga lalab, patamsak po. Ayan, salamat, maraming salamat. Ayan, patamsak po si Madam Ara po nakapin, upcoming LS po mga lalabs. Diyos ko, parang umuulan. Kinakabahan na naman tayo sa ulan. Umuulan? Ayan, Jen Channel, lalab, thank you. Buangas, dan sa'yo, tamsak from DBN. Pag umuulan lalab tayo, kinakabahan. Naalala nyo yung teleserye na Mara Clara, si host look like Gladys. Ayan, Suchi, salamat. Miguel Abshot, pwede po patamsak at iwala ng bakas from support team. Ayan, lalas, maraming salamat. Mga lalab, patamsak po ako nakapin. Ayan, 8 million in the house. Miguel Ab, shout out. 8 million, thank you so much everyone. Huwag kalimutang tamsakan si host. Ayan. DBN Danpo from Jen Channel. Mga lalab, patamsak po, nakapin. DBN Dan sa'yo si Jen Channel. Pasuklian na lang lalabs. Maraming salamat. Madam Ara, nasa bayan. Laki na pala ng bayan ni Madam Ara kasi ang sipag niyang mambanana. Sana oil. Ayan. It's As Yeng. Mega love shout out. Tamsak Dan. It's As Yeng. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. It's As Yeng. Ayan. Mahirap naman i-pronounce, oy. Mawi shu sawi nang mag-ihi ikaw? Ihi ka, Mawi? He. Arain Elos Dan from Jen Channel. Ayan. And mga lalabs, yung aking mga member po binababa ni Nightboot. It's As Yeng Dan sa'yo, tamsak po from DBN Vlogs. Ayan, salamat po, salamat. Ayan, It's As Yeng lalab po sa plan si DBN. Sana. JJ, inog na ba yan? Ha? Ilang araw pa bago mainog? Ilang magkano kilo? Ba't ang mahal?
Mamaya mo na balikan yung balay, busy pa ako eh. Kailangan maganda yon, hindi yung bulok. Isa lang. Isa lang. Mapunta ka dito mo sa live ko, gusto mo makita kanila? Yung nanay ko mga lalas buang. Ayan, 9 million in the house, Miguel Love, shout out. Yung nanay ko mga lalas, ayaw daw niya magpakita daw. Kailangan maganda yun na, kasing ganda ni host. Miami Beach, Miguel Love, shout out, lalabs, thank you so much. Miami, ayan. Din channel ayaw magpakita yung nanay ko kasi daw wala siyang pera. Ay, ayan. Madam Ara, ayan. The King, ayan, nagbaba ng bay, patamsak at iwan ng bakas. Salamat po. Sochi Boy Vlog, DBN Vlogs, Miami Beach from The King. Sino ba to si The King? Panay lahat na lang na... Maui Boy, Mega Love, shout out to you, lalabs. Maui Boy, stop crying. Ayan. Merly D, may 10 lang po. Ayan. FW ako, full pack from Animo Lovers. Ayan. Merly D, may 10. Merly D, may 10 si Merly D, mga lalabs. Ayan, lablabin natin. Merly, dikit na ba tayo lalab? Merly, kung hindi pa tayo ex-lalab, dikit mo na yung 10. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Patamsak lang po, please, from Zoe Vlogs. Zoe, Mega Love, shout out. Jen Channel, Suchi Boy Vlog, Miami Beach, RN Elos Vlog, at iba pa. Ayan, from Zoe Vlogs. Patamsak. It's asking Dan Tamsak, dating dikit from Vegas. Tara, host tayo 10. Zoe Vlog, OTW. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Mega Love, shout out. Zoe Vlog, OTW, si Animo Lovers, Merly din nagbaba ng bahay. Tingnan ko, Merly, kung nagkadikit. Ay, di pa ba tayo ex-lalab, Merly di? Tingnan nga natin yung iyong pamamahan. Ayan, Merly Snowy Vlog. Ayan, Merly, di pa ata tayo ex. Idikit mo na kung may 10 ka dyan, lalabs. Di na naihi ata si Maui. Magsibread na naman yan dyan. Dali mo dito, Dida, kung ihi. Kanina pa yan maingay. Nakataas yung buntot niya, oh. Ma? Malamang. OTW sa bahay mo, from Merly D. Ayan, Merly Snowy Vlog. Ma, panay pabarya yung mga bata kahapon. Panay pabarya. Yung mga bata, minsan yung pera, 1,000. Panay barya. Naku, yung bunga nga ng nanay ko panay, parang Armalite. Oh, Jen Channel, Zoe Dan. Sabi ko sa'yo Dan, naihi eh. Ay, thank you so much, lalab, Junaski. Oh, my love. Thank you so much. Junaski. Thank you so much sa pabimbir mo dyan, lalabs. Oy, kumain ka na, lalabs. I love you. Ayan, thank you so much. 8 million in the house, Mega Love, shout out. Picture ni Maui. Maui, nag-ihi. You want to see Maui Boy here? Come here, Maui Boy. Daddy. Umiinom, wait lang po. Nagcha-charge. Merly si Dilalag, dikit mo na yung 10 mo, lalabs. Ikaw si Snowy, 591. Sige lang, Snowy, lalab, dikit mo lang, lalabs. Nandito lang ako, ayan, pinapanood ko nga yung video mo, lalabs, oh. Snowy, dikit mo na yung 10 mo dyan, kung di pa yan X. Alam ko, di pa tayo X eh. Sige na, dikit mo na yan. Jonas Kidan from Jen Channel. My boy, make it fast. Wait lang po, Jonas Kilalabs, kasi si Maui Boy, nagcha-charge. Inom siya ng General Water. Palablab from DBN Vlogs. Maui Boy, Ayala, Jal Di Caro. Tapos, finish. Come here na. Stop crying, my boy. It's a big boy. It's a big boy.
Ito po si Maui Boy, everyone. This is Maui Boy. Kaya pala siya panaiyak kasi naiihi at naiinom. Hindi ko siya pinapansin dyan, maong sa ihian niya. Kaya pala panaiyak siya, ma. Kaya pala panaiyak eh. Zoe Vlogs, full pack to Ed Scarky from Animo Lovers. Ara and Elos OTW from Animo. Hi, I am Maui Boy. Bantot. Amoy, amoy pids. Amoy pids. Ano ba yan? Amoy cat food. Ara and Elos Vlog Dan. Animo Lovers Dan sa'yo, tamsak. Animo Dan. Zoe Vlog, tamsak Dan. Ayan. Ara and Elos Vlog Dan. Animo Lovers Dan sa'yo, tamsak. Animo Dan. Zoe Vlog, tamsak Dan. Ayan. Daking iwan lang po ng bakas daking. Ayan. 13 million in the house. Migalog, shout out. Migalog, shout out. Smile before open pang 33 tamsak host. Sit down, Maui. Don't move. I will give this one. Mabagal. Mabagal lumabas sa computer si Smile. Migalog, shout out at sa lahat. Smile. Bigyan kita ng jacket, Smile. Ayan. Ayan, 12 million in the house. Migalab, shout out. 12 million. Wait lang, at ang bagal ng computer lumabas yung ano. Stop cry, Maui. Ayan, smile ka ng moderator, Lalab. Salamat. Islandsky Vlog, very cute cat. Thank you so much. This is my Maui Boy. My Maui Boy, yes. Smile, you have no moderator. Host, I have live stream fishing later 8:30 a.m. Ano ba yan, Lalab? Gabi ba yan? Tayo ng koneksyon. Ano na naman nangyari? We also always have few viewers whenever I have live stream. Sige, Lalabs, puntaan kita. 8 gabi ba yan? Animo Lovers, sana may internet. Diyos ko, Madam Ara, nag-iikot-ikot tayo. Bakit parang nawawala ng koneksyon? Pogi. Ayan, Merly Snow, Lalab. Tapos ka na sa akin, Lalab. Ayan, 12 million in the house. Migalab, shout out. Host, 8:30 a.m. Host, later. 8:30 a.m.? Ano ma? Ngayon din yung Lalab sa. Naka-live pa ako. Dan na sa'yo, from Merl. Sige, Lalab, pundawin na ako. Snowy. Ayan, napuluwas ko nga pala to. Sige, Merly, OTW na on the way. Ayan, si Josh. Nagbaba ng bahay si Josh. Dan na, Lalab. Ayan, nagdikit na ako. Islandsky Vlog, your big fan from BRLP is Saray. Ayan, thank you. Saan si Boyet? Papasukin mo siya sa live ko, hindi ko siya makukuha. Sabihin mo nga, pumasok ka sa live ko, nandito ako naka-live. I-subscribe niya ako tapos, pasok siya sa live ko. Mag-shout out. Kasi it's okay, host. I'm just trying if you can join me here. Indonesia is still 7:17 a.m. Ha. Late para dyan ng kunti. Ang cute ng pusa mo, pero mas cute pa rin si host. Thank you. Love you. Ayan, Junaski, thank you so much. Ay, buto mo, nalaglag. Natumba. Anong meron? Bakit nagre-reconnect? Natamaan pala yung Snowy, nagdidikit ako sa'yo, Snowy. Snowy, nagdidikit ako sa'yo, Snowy, ha? Dito pa ako sa bahay mo. Pinapanood ko lang, wait lang. Animo Lovers, done from Smile before you open. Ayan. Hindi ba ako nag-ano mga Lalabs? Hindi ba ako nag-loading?
Hindi ba ako naglo-loading mga lalas? SM before you open OTW from Animo Lovers. Ayan. 13 million in the house. Mega love shout out. Kanina bilat, ngayon naman buto. Agoy, ano ba yan, idolos? Migs, I'm free tusok dan. Migs, Mega love shout out Migs. Migs, I'm free tusok dan. Migs, Mega love shout out Migs. Ay, wala kasi tayo niyan dito, ano. Sushi boy, wala dito niyan. Ayan, nandito ko sa bahay mo, Marley, ha. Pangalawang dikit na to. Dikit na pala to. Love sa'yo. Madam Love Channel, Mega Love shout out, Madam. Kahapon, Madam, sorry kasi nawalan ako ng connection. Hi. Thank you, host from Migs, I'm free. Madam Love Channel, baba ka ng bahay, Madam. Ayan. Ayan, thank you, host from Migs. Ayan, si Migs nagbaba ng bahay. Ayan, Madam Love Channel po, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Dan na po ba kayo sa nakapi? Ng connection. Opo, kahapon. Bad trip. Nawala ng connection, nawalan ng mic. Buti ngayon nakikisama yung yung aking internet. And pangalawang dikit na sa'yo, no? Ayan, Bongski official, Mega Love, shout out Bongski, tamsak host Bongski. Palablab pa ako nakapin mga lalabs. Ayan, si Madam Love Channel. Ayan, Merlin Lalab, nagdidikit na ako sa'yo. Nasa bahay mo na si host. Dansa nakapin from Love Channel. Ayan. Animo Lovers, ayan, dan po sa'yo. Smile before you open from Animo Lovers. Smile before you open, dan si Animo Lovers. Lalab, pabalikan na lang. Ang kati naman ng ilong ko dahil sa pusa. Ayan, paano na ako sa'yo, Lalab, pangatlong dikit. Marley. Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Mega Love shout at pwede po patamsak yung wala ng bakas from support team. Ayan, 10 million in the house. Mega Love shout out, 10 million. Hindi ko pala nalabas yung ni Maui. Baho. Mamaya na. Dikit na to. Para lang. Ayan, Merly, nagdidikit ako sa'yo, ha. Love sa'yo. Palablab po ako nakapin, mga lalas, nakapin. Ayan, Bongski dan dikit from Love Channel. Ayan, 12 million in the house. Mega Love, shout out po, 12 million in the house. Thank you so much po sa 12 million. Haluin mo. Ayan, thank you, host from R and Elos Vlog. Maraming salamat din po, Madam Host. Bakit parang dikit na yung ibang alagad ko sa'yo? Talaga? Gawa sa rin mo na gusto, ha? Sir Bruchito, Mega Love, shout out po, Sir Bruchito. Bibi, umutot ka. Si Mama! Baho. Si Dida Bastos. All friends kong bata. Mama! Sira ulo ka, Dida, nakaarap yung electric pan sa akin. Diyos Lopez Paul Pakdan, Dida. Bibi, ikaw Bibi. Kunwari ka lang dyan eh.
Batana. Sir Bruchito Migalab, shout out. Sir Bruchito. Watch my new video, Bibi. Ano ba yan, Bibi? Di ka lumabas doon. Nakaharap pa yung electric fan sa akin eh. Wow. Palablab po ako nakapin mga alas, nakapin po. Mahal na kita. Mahal na kita, Sir Bruchito. PH may PH Care pala dito. Sino ba to si PH Care? PH Care, may galab shout out. Lalas, PH Care. PH Care talaga. Ayan, PH Care, wait lang. Mabagal kasi yung computer ko. Ano? Ayan, PH Care, may 10, 20, 30. TUPX, PH Care. 10 tayo from Merly D. Ayan, di pa ako tapos sa'yo, Merly. Ayan, PH Care, may 10 si Merly. Sir Bruchito, thank you, Sir Bruchito. Ang bango siguro, PH Care. Panghugas ng Pokemon. Baka may magsilos. Ayan mo sila dyan. Wala na si tinanggalan ko ng jacket. Si Ayos, panay, ganun, nagpasok na naman kapon. Panay, sabi na lang, I'm gonna kiss your legs, whatever, suhada. Nakakaasar. Ayan, PS share 1020. Migs, I'm pretend. Ayan. Ayan si Merly. Ayan, Merly, di pa rin ako tapos panay, dalil kasi ako. Madam Love Channel, wait lang, tapusin ko lang po ito si Snowy. Ha ha ha. 1, 2, 3. Katatlo pa lang ako, bagal. Ayan si Merly, nagbaba ng bahay, Merly. Ayan si Merly po, nagbaba ng bahay, Merly, mga lalabs. Ayan, Merly, nagdidikit pa rin ako, pang-apat pa lang to. Merly, di maklik bahay mo. Merly, di raw maklik yung bahay mo, lalabs. Merly, di. Migs, I'm free. Ayan, nagbaba ng bahay si Migs. Bongsko official, nagbaba ng bahay. Ayan, 15 million in the house. Migalab, shout out. 15 million. Josh Lopez, nagbaba ng bahay, Josh. Kayong dalo lang naman dito, Dida eh. Si Bibi. So, Dida, kunwari ka lang eh. Sumugtot. Yan, Migs. Ayan, yan na, Migs daw. Binaba na, lalabs. Yan, Migs. Alam, nakaharap sa akin yung electric pan eh. Ayan, Merly game 10. 1, 2, 3, 4, 5. 5 na lang sa akin, Merly. Napakabagal ko. Yung iba kasi, Merly, nakadikit na sa bahay mo yung ibang alagad ko. Nagdikitan na pala tayo. Next kita, PH. Ayan. Merly, 596 ka, OTW. Ako yan, di ko pa kasi tapos. Di pa kasi tapos si host. Kay Merly, nagdidikit din ako. And OTW na si Merly. Migs, OTW na, lalabs. Bakit yung ibang alagad ko, dikit na sa'yo, Merly? X na pala tayo yung iba. Nagkadikitan na pala tayo. Ayan, Bicolana ng Urago, nagbaba ng bahay, Bicolana. Ayan, sige vlog, please share my channel video. Ayan. Yes, lalab, I will share.
Oh my God, Merly, dikit na pala yung ibang alagad ko sa'yo. Merly is Snowy. Dan Tamsak, Edgar. Ayan pa. Merly. Yung iba kasing alagad ko, hinahanap ko pa. Yung iba kasi nakadikit sa'yo eh. Ayan, pang-anim pa lang to. Dan Tamsak Edgar from Love Channel. Ayan, Edscarky. Dan na si Madam Love Channel. Pabalikan na lang po. Katsura. Dan Tamsak Edgar. Indang Storm Megalab shout out Indang. Indang Storm Vlog Tamsak host. Hello from Dimple Sakura Lalabs. Indang, ibig kita ng jacket Indang. Ang bagal ng computer ko magtaas. Mabagal lumabas yung ano niya. O yan. Ayan, may moderator ka na po. Indang Storm Lalab Megalab shout out. Ayan, 7 million in the house Megalab shout out. Tamsak host. Ayan, from Dimple Sakura Vlog. Maraming salamat Dimple Lalabs. Dimple Sakura Vlog, Megalab shout out. Islandski Vlog from Dimple Lalabs. Dimple Sakura Vlog, Megalab shout out. Islandski Vlog from BRL. Okay, no problem, BRLPS. After Madam Channel, I will pin your link. Don't go, okay? 1, 2, 3, 4, 5. Naka-anim na ako sa iyo, Marley. Mabagal lang talaga ako, Lalabs. Tatabak na yun. Good morning, host Lalab. Good morning. Ayan. Si QPH Lalab, Megalab shout out. Si Q, thank you. Tamsak Danos from si Q. Ayan. Si Q Lalab, salamat sa patamsak mo dyan, Lalab. Salamat, si Q. Thanks po sa pa-jacket from Indang Storm Lalab. Sige lang, Lalab. Salamat din sa'yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, naka-anim na ako sa'yo, Merly. Iba kasi Merly nakadikit na kaya hinahanap ko pa yung ibang hindi nakadikit. Kaya hindi agad-agad ako nakakadikit. Merly 596 to 607 dan natin. Nagdidikit din ako kay Merly. Ayan, no fur, Megalab shout. Ayan, no fur, Megalab shout out Tamsak host, no fur. Palablab pa ako nakapin mga Lalabs. Ayan, Love Channel. Ayan, naka-7 na ako sa'yo, Marley. Si QPH dan sa'yo Tamsak from DBN. Miguel Love shout, pwede po patamsak yung wala ng bakas. Ayan. One, two, three, 4, 5, 6, 7. Ayan, Merly, naka-7 pa lang ako sa'yo, Merly, kasi hinahanap ko yung iba, Merly. Nakadikit na kasi yung ibang alagad ko sa'yo, eh. Oh.
Bakit parang hindi naman ako gumalaw? $94. Ilang dinikit mo sa akin, Marley? 4? Marley, ilang dinikit mo sa akin, Lalags? Ayan, si Marley may 10. Indang Storm tayo 30 po from no pair. Di pala ako gumalaw, Marley? Ganun pa rin. Apat, di ka nagsabing 4 lang, Lalags. Dikit na pala tayo. O kasi hindi naman ako gumuhit eh. Kala ko 10 dinikit mo sa akin. Ayan, nakapito na ako sa'yo. Okay lang yan, Lalags. Nadikit ko na sa'yo yung 7 ko. Indang Storm, okay, deal 30 po. Indang Storm, tamsak video po from no pair. 1.81 ka, Ma'am Indang Storm, tamsakan video po tayo. OTW 30, ayan, Migs, I'm free. My 1020 available, no fair, 5.46 OTW. Ayan, Bicolanang Oragon, nagbaba ng buy, Bicolanang Oragon. 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, palablab pa ako nakapin mga lalabs. Ano tayo sa nakapin? Bicolanang Oragon po, nagbaba ng bahay. Ang galaw naman ng aking upuan. Oh. Host tayo 20 from Migs. Tingnan ko, Migs, dito pa ba tayo, X? Baba mo yung bahay mo, Migs. Tingnan natin. Migs, I'm free. Ayan, Migs, dikit mo na yung lalabs. Di pa pala tayo, X. Migs, I'm free. 59K. Migs. 8.59 ka, Migs. Ano, Migs? 8.59 ka. Ako yan, sabi ko lang ng Oragon, Migs. Migs, ganito ka pa ba, Migs? 8.59 yung bahay mo, Migs. Migs, ayan. Silipon mo yung bahay ko, Migs. Homemade cheese kubos bread. Migs, I'm free. Langin ko sa aking mundo. Gemos. Ayan. Silipin mo ilan yung bahay ko, lalabs. Samira, mega love, shout out, Samira. Thank you so much, Samira. Ayan. Samira po, new video from Samira. From Samira. Yes. Ibalik mo sa loob, bida, IDB. Sarado mo. Ha? Huwag mo papakin sa lupa at dipin paliguan. Bibi, sinabit mo?
3.9 ka. O sige na lalabs, Migs. Start na ako. Ayan o. Yung kubos. Good morning, Lee Sungson. Mega love shout out, Lee Sungson. Ayan. Thank you so much, Lee Sungson. Ang galing pala ni Migs gumawa ng ano ba to, parata? Cheese kubos pala. Ayan, Merly, nagbaba ng bahay, Merly. Ayan, Migs. Oh. Ba, nagwi-welding na ba? Ang aga naman ang welding na yan. Pa, nagwi-welding ba? Ha, wag ganito. Nakikiano na naman yung live ko. Akong mahihibang. Ayan, Migs, itamsakan ko na lang lalabs yung ano mo, yung premiere. Ay, yung ano mo, live pala, live. Migs. Bakit nag-iikot-ikot ako, oy? Ayan, si Merly may 10 mga lalab. Ayan, tamsak na lang dito, Mig, sa ano mo, sa Barkiran. Si Ryan, Migalab, shout out. Ayan, tamsak, Migalab, shout out. Si Ryan. Stop cry, Maui. Stop cry. Hindi kayang sumabaw. Ayan, 9 million in the house. Migalab, shout out. 9 million. Palablab pa ako nakapin, mga lalabs. Nakapin. Nagtamsak ako, Mig, sa ano mo, ha? Sa premiere ba to? Migs, I'm Pridan. Ayan, from Bongski. Migs, dan daw. So yan, nagbarter pa siya, lalab, Bongski. Pahintay mo na lang, lalabs. Nagbarter pa siya. Yung video from Samira. Ayan, like Dan from Samira. Bongski, nagbaba ng bahay, Bongski. Ayan, Merly, may 10 si Merly. Eds Vlog, Migalab, shout out, Eds.
Ayan, 8 million in the house. Miguel, shout out. Yung mga nalas nasa bartira ko. Patamsak premier ko, guys. Thank you from Ed's Vlogs. Ayan, patamsak sa premier ni Ed's mga lalabs. Ed's Vlogs. Dito pa tayo sa ano. Nag-barter tayo mga lalabs. Ayan, 7 million daw. Miguel Love, shout out. 7 million. Katin na pala ako kay Mig. 10 na lang. Bagal ko. Gusto ba ng WH from support team? Ayan, lablabin nyo si support. Marlidan from Ed's Vlogs. Ayan, Zafar. Miguel Love, shout out to you, lalab, Zafar. Thank you so much, Zafar. Thank you. Ayan, Ed's Dan. Dan Ed's from Merly. Merly D. Iyain mo si Migs, Merly, pakatapos ko lalabs. Meron siyang 20. Hindi pa kasi kami tapos. Hindi pa ako tapos kay Di pa siya nakakabalik. Sige lang Migs, di pa ako tapos lalab, malapit na. Nagtatamsak ako sa mo, upcoming LS. Sige, salamat Migs. Ayan Migs, di pa ako tapos. $13 pa lang nadikit ko. Ayan si Zona YouTube, Miguel Love, shout out. Hello sis, morning host from Jonas Tube. Lalab Jonas, how are you lalabs? How are you? Balet, Miguel Love, shout out. Balet. Tamsak dikit host from Balet. Ayan. Sige, lalabigyan kita ng jacket, Balet. Sino dumikit sa'yo, host? Kanina si Sino ba yung dumikit sa'yo? Si ata dumikit? Si Marley. Check mo na lang lalab kung may bakas. Ayan, Balet, meron ka ng jacket. Check mo na lalab kung may bakas. Yan, naka-14 pa lang ako sa'yo, Migs, ang bilis mo kasing dumikit. Ako hindi. Malapit na ako, Migs, matapos.
Ayan, Zoe Vlog, patamsak lang sa po, please. Ayan. Zoe Vlog dan from Eds. Zoe Vlog dan si ano sa'yo lalab, Eds Vlogs. Ba't kong gawin? Ayan, Vangas. Okay lang, host. Kasi nagdaldal pa ako eh. Yan, 4 na lang matapos na ako. Ayan, Eds Vlog, nagbaba ng bahay, Eds. Ayan si Eds. Iisipin na pagod ako. Ayan, 2 na lang. Ayan si Marley, may 10 si Marley. Iyain mo si Migs Marley. Eds Vlog dan Tamsak. Iisipin na pagod ako. Melvin. Dan na kami ni Migs host. Dan na ba kayo? Ayan, DBN. Nagbaba ng bahay, DBN. What's new video from DBN? $18. Ayan, isa na lang. Tapos na ako sa'yo, Migs. Isa na lang. Tapos na ako. Saito. 4:15. Ayan, dan na 20 sa'yo. Migs. Sa wakas, tapos na. Dan. Dan na akong 20 sa'yo, Migs, 8.62 ka nalalabs. Nagtamsak ako sa mo, sa upcoming LS, tapos sa Premiere. Dan 30 naman in the storm, 1.81K. Ayan. Dan na po kayo nakapin mga lalabs. I love channel. Sa'yo.
Idol ko. Ayan, Balit, may 1020 ano, Migs? Si Balit may 1020 available. Balit, 1020. Tayo, Balit, 10. Maui, what are you doing? Ayan, may 1020 pong available si Balit, mga lalas. Valet 1020. Ayan, Merly, nagbaba ng bahay. No Fair. Ito, Idol Migs from No Fair. Ayan, 8 million in the house. Migalab, shout out. Maglalaba ka na naman, ma? Wala. Ay, nandun sa CR. Ano, ma? Pakarayo na kasan ba si, si Pay Aris nasaan? Ayan, 8 million in the house. Migalab, shout out yung nanay ko, mga halos parang Armalite ang bunganga. 2:30 pa lang ng madaling araw, nag-a-Armalite na yung bunganga, yung mga nanay natin. Ayan, walang tigil ah. Walang tigil yung bunganga niya. Dermely, ayan, from Balet. 9 million in the house, Migalab, shout out. No per, pa-check ng bahay mo. From Enday Storm. Ayan, Balet daw, ano? No per, Agoy, ikaw pala si Lods X na. No pair. No per, paki-check ng bahay mo. From Enday Storm. Migalab, check, pwede patamsak iwan ng bakas. Ba't isang ikot lang, Ma'am Inday? From No Fair. Baka lalab kinain. Parang di umaakyat. Ex na tayo, Balet. Tayo, Balet ba? Saan yung bahay mo? 10 Balet. Di pa ba tayo, ex? Balet. Hindi daw umakyat yung bahay mo, ano? No Fair. Baka napalo yung alagad ni Madam. Kaya nga, 40 na dikit ko. Baka napalo yung, ano mo, Madam, alagad. Valet, asan yung bahay mo, lalabs? Baka di pa tayo ex-valet. Dito mo dikit, Ma'am Indang, try mo po. Ayan, Madam Indang. Diyan mo daw po idikit sa binaba ni No Fair. Yung ano mo na lang, lalabs, yung member. Okay, sige, from Indang Storm Vlog. Ayan, Migs, I'm free my 10:30 na available. Ito po, host. Ayan, sige, tingnan ko, lalabs. Gen TV Vlog. Sige, lalab, Gen TV tayo, 10 lang, lalabs. Ang tagal kasi ng 20 matapos eh. Ayan, 2 point, ano ka? 2.25, 10 lalab. Tamsak mo na lang dito, lalabs, yung ano ko, oh. Ayan yung binaba kong bahay, oh, Bicula ng Oragon. Tamsak mo dyan, lalabs, yung 10. With tamsak tayo, Gen TV Vlog or Ballets. Ayan, 2.25 ka, OTW na ako, ha? 2.25K. Gen TV Vlog, start na ako, lalab, 10, ha? Ayan, nasa bahay mo na ako. Wallet, start na ako, lalabs. 2.25. Sige lang, hintayin kitang matapos. Natatanaw. Sige, ano, Balet, magdikit na ako sa'yo. Tapos, idikit mo na lang yung 10 mamaya, ha? Balet. Magdikit na ako sa'yo 10.
Pagtapos ni Ma'am Indang, saka mo na lang ako balikan. Ha, Balet? Maya ka naman. Sige lang lalab. Sige. Ang kulit kasi ni host, di ba? Sige lalabs. Mamaya na lang, sige. Baka magka-dubli-dubli. Resty TV, hello, mega love, shout out, Tamsak Dan host from Resty. Ay natatanaw. Tamsak Dan host from Resty TV, ayan. Salamat Resty Lalab, maraming salamat. Resty TV, nagbaba ng bahay, Resty. Sa gabit araw. Mawi, anong ginagawa mo? Pabarabaliktad tong pusa na to. Mawi, you cannot move. Mawi, come here. Mawi, come here. Katali kasi yung pusa. Pabarabaliktad siya. Ayan, Migs, I'm free my 30. Ayan, Resty, baka may available ka lalas. Pwede kang mag-barter dyan. Ayan, si Migs, may available na 30. Josh Lopez, ayan, nagbaba ng bahay, Josh. Ayan, si Merly, may 10. Ayan, may 10 si Merly Alalabs. Mamaya, Merly, yayain mo rin si Balet. Ex na kayo ba ni Balet? Ayan, 6 million in the house. Migalab, shout out. 6 million. Big Kabahog, Migalab, shout out, Sir Big. Big Kabahog, ayan, nagbaba ng bahay. Bicula ng Oragon, nagbaba rin ng bahay. Ex na kami ni Valet. Ay, okay. Ayan, si Big Kabahog, baka may alagad yan. Ikaw ba, Big, wala ka bang extra banana? Isa lang yung banana mo. 771 pa lang si Big. Ayan, Big, meron ka bang mga alagad, Big? Maghanap muna ako ng malaki ang lubot langga, ha? Malaking lubot. Isa lang yung extra, wala siyang extra banana, nag-iisa. Maghanap mo daw siya ng malaki ang lubot langga. Tatang la daw, Miguel, shout out Tatang. Tatang la daw, tamsak. Ayan. Lalab, maraming salamat sa iyong patamsak, Tatang la daw. Ayan. Ayan, Tatang la daw, baka meron kang... Maui boy, anong ginagawa mo, Maui? Parang eroplano, Maui. You look like an airplane. Tatang la daw, Miguel, shout out, tamsak. Salamat sa iyong patamsak, lalabs. Ayan. Yung aking member dyan, Nightboot, binababa po ni Nightboot. Ayan. 10 million in the house, Miguel, shout out. 10 million, Maui. Anong ginagawa ni Maui boy? Parang eroplano. Nang, what are you doing? Ma'am Indang, napalo alagad mo po from nowhere. Ayun, Madam Indang. Ano mo na lang yan, Madam. I-clear story mo lang yan, tapos pahingayin mo. Gagana na yan. Kasi ganyan din ako minsan, napapalo yung alagad ko, pero pinapahinga ko lang. Nagdikit ka na po kay Gen TV Vlog. Nagdidikit pa siya, lalabs, no fair. Kasi magdidikit sana ako kay Gen TV Vlog. Sabi ni Gen, mamaya daw. Kasi nagdidikit si Indang. Ayan, mix my 30 mix. Boom, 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 boom. Bik, baba mo yung bahay mo, Bik. $700 something pa lang siya. Huwag mo na ituloy, ma'am, kung nakakasampu ka na po. Host, add pa tayo 20. Ha? Wala na lalabs,
Wala yung isa kong cellphone. 20 lang yung kaya kong idikit. Wala yung isa kong cellphone na hiram. Patamsak lang po please from Zoe Vlogs. Ayan, tamsakan natin si Zoe Vlogs, si Ed Skarky. Parang naka-live siya. Mawi! Hoy! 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 Oo, anong ginagawa mo dyan, Mawi? Wait lang, yung pusa ko tumatalon. Wait lang mga lalas, yung pusa ko lang. Bik ka ba huwag nagbaba ng bahay? Sinasabi lang lang. Gusto mo umalis? Tulog ka kasi. Oh. Yung pusa ko kasi mga lalas tumatalon. Naihi pala, naihi. Gumuhit pala tuloy mo na ma'am. Indang, suklian kita. From No Fair. Sa'yo ayaw dumikit, No Fair. Ay, naku Mawi boy, nagkalat ka na naman, pinyimas ka. Naihi na naman siya ma. Dito sa iyan, kaya pala panay talon-talon. Oh. Tinanggal ko. At heto lang ako. Ayan, Lisongson, nag-ihi na naman tong pusa na to, panghi. Umaano siya, mama. Hayaan mo. Mawi boy, enough. Come here. Ikaw, makulit ka naman eh. Tama na yan. Hindi pa nga ito natapon eh. Naku, maglaglag na yung kain. Nako, kay Bathala. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. 8 million. Salamat po sa 8 million. Masan si Bibi ma? Penga ng plastic, Bibi. Bibi, plastic. It's Asyeng. Nalaglag yung ano ni Mawi sa floor. It's Asyeng. Ayan, nagbaba ng bahay. It's Asyeng. 9 million in the house. Mega love shout out. 9 million. Ay, naku, sandal nga ako. Mapag bumalik si Bibi, pahingin plastic. Ayan, Migs, nagbaba ng bahay si Migs. Migs, I'm free po, nagbaba ng bahay, Migs. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out, 8 million. Ma. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out, 9 million. Jen, di ka pa nakabalik, Jen. Sa location mo ngayon, host. Sa location 9 million. Jen, di ka pa nakabalik, Jen. Sa location mo ngayon, host. Sa location mo ngayon. Nasa ano ko ngayon lalabs ngayon? Ano ko ngayon lalabs ngayon, Bicol.
Nasa Bicol, lalabs. Umuwi ako ng Pinas. Nandito ako sa bahay ng nanay ko. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love, shout out. Dahilan. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. 8 million. Bicol pala mama ko. Bicol din. Pares tayo, lalas. Bicol ang mama at papa ko parehas. Saan sa Bicol, Migs? Nasaan na ako, Kamsur? Sa Bula. Saan ka sa Bicol? Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. 8 million. Sa pulang gimama ko. Sa pulang gilalas, medyo malayo konti. Isang sakay pa yun. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. 10 million. Thank you so much. 10 million in the house. Thank you. Bibi, nasaan si Bibi? Bibi, padala nga ng plastic, Bibi. Plastic. Kasi si Maui, alam mo na, nalaglag. Nalaglag yung udo. Ma'am Indang from No Fair. No Fair, isang guhit lang din. Pakicheck nga. Pahingin ng plastic, Bibi. Yung malaki. Paano mo kakawitin yung udo ni Maui? Kumuha ka dun sa tindahan, dali. Yung malaki. 2. Ayan, 1020 available kay Migs. Ayan. May available 1020. Napalo ata iba mong alagad, Ma'am Indang. Isang guhit lang din po. Kaya nga sabi ko sa kanya, pahingayin niya muna yan. Iano na lang yan. Baka marami na siyang nadikitan. I-clear history niya lang yan, No Fair. Tapos pahinga lang 1 day. Hindi dikit uli yan. Ganyan din naman ako eh. Akin na, Bibi. Si Maui, umudo. Bata. Wait lang mga lalagsa. Ayan o, nalaglag. Ay, sinabibi. Ayan mga lalas, tinanggal ko lang. Yung pusa ko kasi umano.
nagbawas, nalaglag. Pasaway kang pusa ka, nagkalat. Ayan, nasaan na si ano? Nasaan na siya? Si ano? Si Jubilin ba yun? Si Jen. Nasaan na si Jen? Wala na. Hindi na nakabalik. Check ko sa isang phone ko, baka pwede. Check mo, madam, baka dun pwede. Minsan ganyan talaga, minsan napapalo. Ganyan din ako minsan eh. Kahit marami na akong nadikit, hindi talaga dumidikit. Ayos, mega love shout out. How are you? How are you, Ayos? Hello there, yes. Jen Channel, mega love shout out, lalab Jen. I am fine. I will give you jacket. Don't say any bad words, okay? So that I will not remove your blue. Migs, I'm free. Ayan, nagbaba ng bahay. Migs, I'm free. I am fine. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out, 9 million. Ayan, si Migs nagbaba ng bahay. 10 million in the house. Mega love shout out, 10 million. Sige, Ma'am Indang, dikit mo kay Boy Kaon po. Ayan, si Boy Kaon, maraming ano to. Napunta ko sa kanyang live. Si Boy Kaon, marami tong ano, alagad. Ako yun, host kay Gen TV Vlog. Ay, ikaw ba yun? Ikaw rin pala yung lalabs, oy. Ang dahil mo namang alagad. Gen Channel, ayan, nagbaba ng buy. Gen Channel. No fair. Ayan si No fair. Ayan, ambot si Boy Kaon pala to. Kilala ko yan si Boy Kaon, No fair. At marami ang alagad. Ano yan, hari ng bartir. Si Bikers, ganun din si Bikers. Hari ng ano, bartiran. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out, 10 million. Thank you so much, 10 million. Ngayon, ang ganda-ganda ng aking connection. Napakalinaw. Dapat ganito na lang palagi. Minsan talaga may malinaw na connection, minsan may nagluloko. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out, 11 million. Ayan. Haha, ayan. Natawa si Migs. Ayan, 10 million mega love shout out, 10 million mega love shout out. Thank you. Maya tayo deal kay Jenho. Sige lang, lalas, nandito lang ako. Hintayin ko lang matapos ikaw. Ayan. Ayan, 10 million. Baby Cyril Garcia Amore Mia. Mega love shout out. Tamsak host from Baby Cyril. Ayan. Baby Cyril, mega love shout out, Lala. Baby Cyril. Boss Megs Yahoo. Ayan, magkakilala pala kayo ni Bebe. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out, 10 million. Anglo Swadhin India. Mega love shout out. Hi, friend. Love you. Ayan, may pa-love you. Anglo Swadhin Lalabs. Mega love shout out to you.
Ako, 120 alagad ko, pero lahat may banana at video. Napakasipag mo, Migs, maglagay ng mga video kahit napakadami niyan. Ayan. Anglo Swadin India, nagbaba ng bahay. Fami Rodriguez Vlog, hello host, Miguel Love, shout out. Pami Tamsak, ayan, Tamsak at Harang sis host from Dals. Ayan, Lalab Dals, Miguel Love, shout out. Salamat sa iyong patamsak, Harang Lalabs. Dals, etc. by Risagar. Ayan, 10 million in the house, Miguel Love, shout out, 10 million. Ila. Bibi Cyril Garcia, Amori Mia morning. Ayan, from Migs. I'm free. Bibi Cyril Garcia Amore. Ayan, nandyan. Magkilala kayo ni Migs. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out, 10 million. 10 million, thank you so much. Mga dalas, wait lang, kukuha lang ako ng general water. Pami Rodriguez Vlog, nagbaba ng bye, Pami. Kuha lang ako ng tubig, mga lalabs. Wait lang po, ha. Babalik ako. Feeling, ayan. Ayan, Anglo Swadin India, hi. Lalabing love, shout out, Noper. Pasensya na, ayaw talaga, napalo talaga ni Lolo. Bawiin mo na lang yung 10. Naka-wifi ka po ba, ma'am? Yes. Sino ba naka-wifi? Si siguro, si Indang Storm. Kung naka-wifi siya, pwede siyang data. Ayan, Jin TV Vlog. Sige, 10 no fair. 10. Muna ako. Nasaan na yung bahay niya? No fair. Jin TV Vlog. Ayan, Madam Dals, nagbaba ng bahay. Dals by Risagar. Ayan, no fair, baba mo na, lalabs. Saan ba yun? Gen TV Vlog. Pami, no fair, Miguel Love, shout out. Harangan kita ulit to. Salamat po, Madam Dals. Ayan, Migs, nagbaba ng bahay si Migs. Migs, I'm free po, nagbaba ng bahay si Migs. Miguel Love, shout out, Ma'am Fami from No Fair. Ayan, no fair, ba mo na yung bahay ni Jen. 10 lang, lalab, 10. Ayan, 10 million in the house, Miguel Love, shout out.
Pabyo po lalabs, please. Ayan, from Pami Rodriguez. Ano, si Jen TV Vlog 2.26 siya, ano, no fair. 2.26K si Jen. Sige, ano kita, pin kita, Madam Pami. Tara, host, OTW sa'yo. Yes, lalabs. 2.26 si Jen TV Vlog. Tamsak ko sa live mo. Sige, 10 lalab. Start na ako. Might, I'm free also from Pami. Anglo Swadin India, nagbaba ng bahay. Ayan, start na ako. Ano, no fera kay Jen. 2.26 siya. Start na ako. Tamsak ko na lang sa ano niya, sa live stream. Ayan yung upcoming live niya. Silipin mo yung bahay ko, ha. Ayan, start na ako kay Jen. Salamat, host, from Pami. Ayan, 3.21 ka, host. Sige lang, lalabs. Nag-i-start na rin ako kay Jen. Ayan, nagtatamsak ako sa ano niya. Sa upcoming live stream. Hi, everything. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. 7 million. Thank you so much. Ayan, Jen channel, nagbaba ng buy. Jen. What a social distancing. Megs, I'm pre, pinanood kita ng 3 minutes. Please, Dick. Do likewise para di tayo mabudol. Ayan. From Dals, etc. by Risa Gar. Ayan, mix daw dan sa'yo si Madam Dals. Ayan, Dals. By Risagar, bahay mo from Migs, I'm free. Lalabs, bahay mo raw, lalabs. Jens channel, nagbaba ng bahay, Jens. Ayan. 9 Anat Om Saide, Migalab shout out. Jen channel, nagbaba ng bahay. Ayan, 9 Anat, Migalab shout out to you, lalabs. Thank you.
Ayan, si Dels etc. by Risagoy, nagbaba na po ng buy, Sir Migs. Nagbaba na po. Nag-ikot-ikot tayo ah. Nag-welding na ba, ma? Ayan, Jen Channel, nagbaba ng buy, Jen. Dals etc. by Risagar, Dan Sukli, ayan. Dantin sa'yo, 3.21 to 3.22K. Tamsak, vibe mo. Sige lalab, ano di pa ako tapos. Panidaldal si Hos. 7 pa lang nadikit ko sa kanya, 3 na lang. Mabagal ako, panidaldal kasi. Letters. Letters sa'yo. Naghang pa tong mobile ko, kainis. Taytay Channel, Miguel out, Taytay. 7 pa lang, ano, nalikit ko, no pair, wait lang. Ano kasi yung mobile ko naghang saglit. Taytay Channel, Miguel Love, shout out, Taytay. Thank you so much. Love letter. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. 8 million. Ay, naghang man, oy. Oh. Ayan, pang 8 na ano. Naghang kasi yung mobile ko.
Ayan, ano, no fair. 10 na ako, lalabs. Pabago. Alay sa'yo. Ayan, no fair dan ako ng 10 lalabs kay Jen. Kailangan ko natapos. Mabagal akong magdikit eh. Ayan, Pami Rodriguez vlog, full watch. Ang Tino-Tino, sis Pulpak, iniwan. May bakas pasok sis 3 minutes. Then watch please para di malagas. Ayan. From Dals Risagar. Ayan, si Dals nagbaba ng bahay. Dals. Jane Channel nagbaba ng bahay. Jane Channel. Naghahang yung mobile ko. Ayan, Pami, punta ako sa bahay. Pami. Alay sa'yo. Mamitas tayo ng Tino-Tino. Ano yung Tino-Tino? Lalaka. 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 Ang iyong ganda. Ang iyong ganda. Ayan, Pami, andito ka pa, Pami. Ito ko sa bahay. Ayan, Pami, andito ka pa, Pami. Ito ko sa bahay mo, Pami. Ayan, Jane Channel, nagbaba ng bahay. Jane Channel. Dahil si Tirach Risagar. Ayan, thank you.
Tulog? Yan ka na naman, Bibi. Tulog. Maui. Maui boy. Ayan, Jin Channel, nagbaba ng bahay. Jin, nasa bahay mo ako, Jin Lalags. Ayan, Jen, 50 ka palang pala, Lalags. Bigyan kita ng 5 ha, Jen. Jin Channel. Ayan, Jen, nasa bahay mo ako, Lalab, Jen. Tingnan ko yung main channel ko, ha. Yung nakadikit sa'yo. Jen Channel. Ayan, ang ganda pala ni Jen, no? Ayan, Jen, di na lang ako magbakas, Lalabs, ha. Jen Channel. Ayan, unang dikit yun sa'yo, Lalabs. Ito, pangalawa. Papayos na nga natin to para hindi na mainit. Paano ba makontak si Pai Aris? Ha? Kaya nga na, magpapasok. Kaya nga hinarangan ko daw. O, tingnan mo kung walang ano daw. O, yan o. Papayos na nga kay Pai Aris. Palagyan natin ng ano para hindi mainit. Ayan, Jen, Lalab, pangalawang dikit to sa'yo, ha. Ayan, Jen, nandito ka pa ba, Jen? TikTok mo ba yan? Call pa kay Jen Channel kanina pa, host from Dals. Ayan, Jen, dan na pala sa'yo si Madam Dals. Pabalikan na lang, Lalag. Yan, ganda pala ni Jen Channel. Nagti-TikTok. Ganda, sana all. Tudis lang daw to ayusin eh. Na masarap ba yung luto ni Boy? Bakit nilagay yung kutsara sa kaldero? Nalaglag dun. Non-stop disco. Init dang, no? Yung alangasang. Hindi pa pag napaayos na ito, hindi na ito mainit dang. Kaya di tayo matulog pag tanghali. Hmm? Iwan na akong isa. Nag-start ako ng 7:30. 7, 8, 9, 10. 2.5 hours. Magti-10 na.
Ang cute naman ng dolls ni Madam Dolls. Ayun, Madam Dolls, nasa dolls mo ako. Ayan, yung baby dolls mo. May bago na naman siyang damit. Ayan, Madam Dolls, nasa bahay mo ako, Madam. Ayan. Pamihara, Madam Dolls, nasa bahay mo ako, Madam. Ayan. Pamiharang, salamat po Pamela Labs. Ayan, thank you po Pamela Labs. Ayan, thank you sis host. Yan ang linaw ng live ko ngayon, ang ganda. Ang ganda ng aking live. Ayan, Madam Dals, meron kang harang, Madam. Dals, etc. by Risa Gar, may harang ka po. Sana si Maui nasa ilalim? Bibi, nasaan si Maui? Sana si Maui nasa ilalim? Bibi, nasaan si Maui? Ayan, 9 million in the house. Mega love, shout out. Ayan, Madam Dals, may harang ka pa po. Ayan. Tapusin ko yung harang mo. Naka-play lang yan. Ayan, full watch, Madam Dals. 3 minutes and 40 seconds. Yung video mo. Thank you, sis host. Appreciate po. Yan yung dolls. Ayan, 10 million in the house. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. Dahil sa etc. sinilip ko na mga videos nyo po. Ayan. Jen Channel, nagbaba ng bahay. Jen, nakapin kalalab, Jen. Jen Channel, nagbaba ng bahay. Jen, nakapin kalalab, Jen. Thank you, sis. Jen Channel, appreciate sis. Ayan.
Hanggang 10 lang ako. Malaya. Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out 7 million. Lucky Jordan, Jordan, Jordan. Naka-ano pa rin, naka-down pa rin yung watch hour ko. Naka-down pa rin yung watch hour ko. Sobrang baba. Ayan, million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, Jen Channel. Nasa bahay mo ako, lalabs. Tapusin ko lang tong ads. May anong ads nakapasok. Ayan, Jen Lalabs. Nasa bahay mo ako ulit, Jen. Ayan, Jen. Hindi na ako magbakas, Jen, ha? Ito lang ako sa bahay mo. Dito ako sis may ginagawa lang. Sige lang po, Madam Dals. Madam Dals, maya-maya mag-out na rin po ako. Mga ano na lang, 12 minutes na lang po, mag-out na po ako. Hanggang 10 lang po ako. Ayan. Ayan, ang ganda naman ni Jen. Madam Dals, maraming salamat po. Mag-ingat ka palagi dyan, Madam. Ayan, Jen. Dikit ko na to sa'yo, lalabs. Jen.
Di lumabas si Maui Dida? Init. Papayos ko na to. Kailan ka pupunta si Pay Aris? Dida, pag nalagyan ba to ng ano, yung ano na to mainit dito? Ha? Oh, God. Dito ang mag-end ka. Sige po, Madam Dal, salamat po. Itong ano kurtit na ni Mama, mainit dang eh. Ha? Pumapasok yung araw, ha? Kaya nga nilangan ko, ayan. Kung hindi ko to design na lang, tingnan mo, oh. Sobrang ano ng araw, di ba, oh. Dapat nakaganon. Oh. Tita Miguelab, shout out Tita Tamsak. Ayan. Mainit ba dyan ngayon? Ang init, Madam. Tingnan mo, itong bintana ko, nilagyan ko lang siya ng tuwalya ko. Ayan, oh. Madam, oh. Wala yung tuwalya, sobrang papasok ang init. Ayan, oh. Ay, narangan ko lang, oh. Sobrang init, Madam. Yung araw sa bintana. Sobrang init, Madam Risa Guard. Sobrang init, Madam, dito sa Pilipinas. Ay, Diyos ko. Man din ang init dyan sa atin. Oo nga, Madam. Grabing init. Hindi naman ako naglalabas, Madam, at baka tayo masunog. Dito lang ako sa loob ng bahay. Sobrang init. Lalabas lang ako pag may pupuntahan. Pero yung makikipag-maritisan sa labas, hindi, ayaw. Dito lang ako sa loob ng bahay, paikot-ikot, maghapon. Tita, ayan, Lisungsun Lalab. Thank you, Lisungsun. Thank you so much, Lisungsun Lalab. Ayan, 10 million. Nag-10 million pa rin. 10 million in the house. Mega love shout out, mga lalabs. Ayan, mga 10 o'clock po ako yung mag-out ng mga lalabs. Ano na lang po, 5 minutes. Pag nandyan kami, kahit hindi ako nagpainit, pag balik namin dito sa Canada, brown na brown ako, pero I love that color. Ano ka siguro, Madam Dals, ano ba yun? Black Beauty. Ako ng sunscreen sa muka. Sobrang mainit, baka tayo masunog. Padikit please from Tita. Tita Let's, ayan. Welcome Tamar Park and HK Central. Ayan, Tita, nasa bahay mo ako, Tita. Ganda naman dito, enjoy. Pami Rodriguez Vlog, harang. Madam Pami, maraming salamat. Harang, ayan, salamat po sa